morning, good morning. Malinis na ang mga bukid ng ating mga magsasaka. Naway sana maging marami ang kanilang ani this year. Gabayan mo po sana, Lord, ang ating mga butiing mga magsasaka nang dahil po sa kanila ay nakakain po kami ng masarap na bigas. Sana wag niyo po silang pababayaan, O Lord. Thank you sa panonood ng aking video. God bless. Enjoy the ride.